and you're watching, it's me, Ysabella V. So for today's video, itetest natin kung gagana ba ang toothpaste and shampoo slime. So i-open ko muna yung Palmolive na shampoo. So sabay-sabay ko na siyang gugupitin. Lagay natin sa bowl. Wow, that was satisfying. Simutin natin kasi para di sayang. Yan, okay na yan. Then, yung isa pa. Ang satisfying kapag ganito. Ayaw lumabas ng isa. Wait lang. Ayaw lumabas. Then, lalagyan na natin yung toothpaste. Yun. Tapos ito, red to. So, kung magiging slime siya, magiging red slime. So, that's enough. Ang hirap i-squeeze ng toothpaste. So, mimix ko lang. Wow, ang ganda. Ang bango niya, sobra. So, ilalagay natin siya sa freezer for 2 hours. So, hey guys! After 2 hours, titinig natin yung kinalabasan ng shampoo and toothpaste. So, tanggal natin siya sa plastic. Wow! Nagkaan na siya, yung parang ice. Ayan. Sobrang lamig niya. That's niya. So, i-mix natin siya with a spoon. Tapos mamaya, kung kaya ko, i-mix ko siya with my hands. So, let's mix it. Oh! Mukha siyang ice cream! It's yum! Whoa, look! Can you see it, guys? Ah! Yeah. So, natanggal siya dun sa bowl nung medyo malamig pa siya. Pero nung minix ko, ayun no, parang siya na yung like, mapaform pa lang na slime. Yan. So, hawakan ko siya. Kasi, wow, it feels soft and really cold. Wow. Ah! I'm so... Ayan o, yung natatanggal siya yun sa bowl. Yung itsura niya, para natatanggal sa bowl. Yun, nakukuha ko na siya compared nung... Para talaga siyang slime! I wasn't expecting it to work! So I think it worked kasi yung texture niya para talagang slime. So, ano siya, mas nagiging parang slime siya kapag malamig siya. Tapos nung medyo natatanggal niya yung lamig niya, mas nagiging yung texture niya, yung kanina. Ay, no, diba kanina guys, ano pa siya, yung medyo nakukuha ko pa siyang complete. Ngayon, ano na siya ulit, medyo malambot na ulit siya. But I think it worked naman kasi kanina nakakuha ko siya. Napipik ko siya from the bowl. Medyo sticky lang talaga siya. So guys, that's the end of the video and nag-work yung shampoo and toothpaste slime. And ang fluffy din niya. See you on the next vlog!